Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang ina! Dear Nicoliala and Diego Bandido, talagang true lalo that health is wealth. Buong pamilya po namin ngayon, lahat po may flu. Ayan. Nakakainis, lahat po kami ngongo, lahat po kami ngayon walang panlasa. Wala lang, gusto ko lang pong i-share na importantatious po talagang pangalagaan ang kalusugan. Hindi kasi kami nagbabitamins, hindi kasi kami nakikinig sa mga magulang. Ayan. Ayan. O yan naman ang problema natin pag medyo minamaliit natin yung kalusugan natin. Kasi 'di ba sa bahay, lalo kung maliit lang yung bahay niyo. Ayan. Hawa-hawa talaga. Nangyayari talaga yung ganyang klase mga eksena. Tsaka ang hirap pa. Uy, wala daw po tayong sound sa TikTok. Oh, yun. Pansinin daw natin ang audio. Ang kanilang comment. Anyways, ang mahirap po talaga kapag ganyan na nagkasakit ang isa, tas hindi naman tayo nakatira sa mansyon. Oh. Talagang hawa-hawa yan. Droplets, iisang kutsara. Hindi tayo, arte-arte lang naman yung serving spoon sa sa restaurant. Sa bahay, hindi talaga serving spoon. So, ibig sabihin, pagkatapos mong kumuha ng munggo, correct. Tapos sinubo mo sa bibig mo, kukuha ka ulit ng munggo, nandun yung mga laway mo. So, basic, hawa-hawa na yan. Tapos yung baso pa, para makatipid pa, isang baso na lang correct. tayo. Uy, kami totoo yan. Ganun Pag halimbawa umiinom kami sa bahay, isa lang yung naglalabas ng baso. Kasi una sa lahat, hindi ako umiinom ng tubig. So, so hindi na ako kasali dun sa mga merong makikiinom sa baso. But anyways, totoong health is wealth. Totoong ang kalusugan po ay isang napakalaking kayamanan. Kaya kung kayo po ay walang nararamdaman kahit ano, kahit ano, walang nararamdaman na kahit anong negative sa inyong katawan, physically and mentally, emotionally, 'di ba? It is something to be grateful for. Kasi merong mga tao katulad dito na nag-message sa atin na gustuhin man nila na mag-enjoy sa buhay nila. Alam mo naman ang flu, it will last mga 5 araw. Correct. Yung ang pula-pula na ng ilong mo, sugat-sugat na kakasinga, hindi pa rin siya nauubos. Nagsasalita ka, tumutulog. Totoo. Yung ganyan o kaya yung ubo na mga matitindi na parang ubo na galing sa kuweba. Yung ang bigat na yung parang yung may talaga may halak. May halak. Yung parang kahit ang ganda mong babae, kahit ang pula ng lipstick mo, kung may ubo ka na may halak, nakaka-turn off. Ganyan. Feeling mo pag umuubo ka parang may napupunit sa loob. Correct. So kapag ganyan, lahat po tayo dinaanan po natin yung ganyang mga simple. Actually, simple lang naman yan kasi meron rin pong mga simpleng gamot para dyan. No? Ipagpasalamat nyo po yan. Yung ako, I cannot stress this enough, Diego Bandido. Sa totoo lang po, yung pagpe-prepare ko para sa radiation, dito ako medyo nagkaroon ng yung bang
test of discipline. Yung struggle talaga. Yung struggle talaga kasi lahat po ng kinakain ko wala pong lasa. So alam mo yung psychological siya para sa akin kasi sabi ng asawa ko, bakit ka ba parang nasistress tungkol dito? Una sa lahat, sanay ka namang hindi kumain. Wow, nagsalita! Isip ko na nakikita ko na sa utak ni Nicole nung sinasabi ng asawa niya yan. Gusto ko sabihin, talaga ba ha? Makapagsalita yung never pang nag-diet. Makapagsalita. Hindi, pero ibig sabihin, parang ang point niya is, kaya ko kasing magpakagutom. So bakit parang nag-worry ako sa mga kinakain ko na walang lasa? In the first place, kaya kong mabuhay ng apple a day. Alam mo yung ganun, pero ang realization ko lang talaga doon, mga kabisyo, kung ikaw ngayon, kumakain ka, tapos nagreklamo ka kasi nakakainis, sardinas na naman. Kabisyo, buti ka pa. Ang masasabi ko sa'yo, buti ka pa nalalasahan mo yung sardinas. Correct. Kasi may mga taong yung nag-PM kanina, dahil may sipon silang lahat. May mga sipon na matitindi, na sa sobrang tindi ng sipon, walang panlasa, di ba? May mga taong katulad niya na walang panlasa, na kahit tuyo, walang lasa, ang lakas ng alat nun. At may mga taong katulad ni Nicole Ayala na nagpe-prepare para sa radioactive therapy na kailangan po lahat ng kinakain ko ay walang lasa. Doon ko talaga, Jegs, doon ko talaga napagtanto na may madaming mga bagay sa buhay natin na we take for granted, na we just let it pass. Iniisip natin, normal lang naman kumakain ng munggo. Nakakairitang kumain ng ito na naman, sardinas na naman, o ito na naman, daing na naman, di ba? Ang swerte nyo po. Sa totoo lang, ito po ay blessing. Wag po nating i-disregard. Ipagpasalamat natin kay Lord. Ganon. At dahil nga napaka-complex ng brain natin, it has something to do with sa mga kinakain natin. 'Di ba? Like for example, kung minsan 'di ba kahit busog ka na, oy alas 12 nakakain na tayo. Kahit hindi mo naman kailangan. Paano pa pag kumakain ka na walang lasa? Anong pumapasok sa utak mo? Walang pumunta sa reward. Wala. Reward Wala. Jegs, hindi. Jegs talaga, promise. Parang gusto ko na lang reward yung sarili ko ng sapatos. Kaya lang ang daming gastos Kaya wag na lang. Alam mo, parang gusto ko talagang i-reward yung sarili ko ng whatever, ganyan. Kasi nga, pagdating sa food, yun yung kahit pa paano reward ko sa sarili ko na kakain ako ng pagkain na nalalasahan ko. Yan. So, hindi niya natatap dahil walang ang lasa. Doon na-activate yung lungkot, 'di ba? Nasasad ka. Kinakain mo, actually, pero nabubusog ka pero hindi ka masaya. Alam mo, test talaga siya of discipline. Aaminin ko na isa po talaga ako marupok na tao. Alam mo yung ang rupok ko talaga pagdating sa pag-ibig, pagdating sa scamming. Tapos kahapon, sabi ko, Daddy, parang hindi ko na talaga maitatawid. Sabi ko, parang baka hindi ko kayanin. Alam mo yung parang kasi nga wala na ngang parang reward system kemerot eklavu sa katawan. So sinabi ko, baka naman pwedeng kumain ako kahit kaunting-kaunti ng masarap na pagkain. Hindi pwede, Nicole Ayala. Sayang! Mag-check out ka na lang. Ay, nako. Mag-check out na nga lang. Alam mo ba, ito na nga, Jek. So, ito, di ba, syempre, mahilig tayo mag-add to cart. So, ginagawa ko siya. Nag-add to cart ako. Hindi ko magawang mag-check out kasi hindi ako masaya. Promise. As in, totoo to. Talaga. Yan yung mga nagpapahappy sa akin. Hindi ko ma-check. Gustong-gusto ko yung damit. Gustong-gusto ko yung item. Gustong-gusto ko yung... Hindi ko siya ma-check out. Walang saya. Hanapin mo, baka mura lang yan. Kaya ulitin ko kung nalalasahan mo yung pagkain mo na pangatlong init na. Yan. Maswerte ka pa rin kumpara sa mga tulad ko na kumakain ng walang lasa. Ayan. Alam mo, dito natin ma-appreciate yung tinuturo sa atin na prevention is better than cure. Truly. Na inahanda natin yung sarili natin na huwag magkasakit kasi pag nagkasakit tayo, may mga ganito tayong pagdadaanan. O yun yung magka-flu. Ang pinakapangit sa flu, yung isang butas lang ng ilong mo yung may hangin. Correct. Tapos hirap na hirap siya. Yung function niya para sa dalawang butas. Yung sinisinga mo yung isa sa sana may hangin pero wala. Pero
Pero alam mo, naniniwala naman din ako, Jegs, na may mga ganito man tayong mga pinagdadaan, whether it's health-related, work-related, at kung ano-ano pa man. May mga paramdam at paubayan naman si Lord Tama. na pagpapaalala na, huy, kahit pinagdadaanan mo yan, hindi kita pinababayaan. At isang kwento na very, very true is yung nangyari sa akin kagabi. So, ang lungkot ko talaga kasi isipin mo a-attend ka ng party sa isang 7-star hotel. At saka hindi siya ordinaryong party. Party siya ng boss namin. Birthday ng boss namin. Pinaka-boss namin, si Fred Elizalde, our big boss. So, syempre, pang malakasan yung mga pagkain. Masarap. Buffet. Yung plating, di ba? Lahat. Matatakam ka na. Correct, ganyan. So, alam mo ba, sa totoo lang, nagpa-makeup ako, yung damit ko bago, pero hindi ako masaya. Kasi nga, bilang isang Nicoliana na mahilig kumain. mahilig kumain ng masarsa, malasa, ayan. at maalat, Napaka-bland ng mabechin. taste. Di ba, para ganun. Kahit na parang kasi I love it when I'm all glammed up eh. Gusto ko talaga kapag inaayusan ako, nahahappy ako dyan. For some reason, hindi ko makita yung glow. Kasi nga, alam ko kasi ang isang event, mga kabisyo, sumasaya siya sa pagkain. Yes, Diba? Kaya tayo pumupunta sa isang event kasi may kainan dyan. May kainan. Kaya yung kaibigan mo, sinasamahan ka, kahit ayaw niyong sumama, nung sinabi mong libre kita, sasama siya kasi alam Dahil niyang may pagkain. So isipin mo, attending an event na wala kang, na ang pwede mo lang kainin ay yung prutas at yung gulay. So it's very, very difficult, no? Ay. So, ang ginawa ko, may raffle. Okay. Sabi ko talaga, Lord. Sabi ko, Lord. Ang sarap po ng pagkain, hindi po ako kumakain. Baka naman po pwedeng manalo ako sa raffle. And ang bilis ng answered prayer. Ayun, sinagot ni Lord. Sinagot ni Lord, nanalo ako sa raffle. Ayan. Humihirit ng libre si Boyet, nanalo ka rin sa raffle. Nanalo rin sa raffle si Boyet. Siya ang manlilibre sa inyo. Ayan. So, alam mo, may mga pagganyan si Lord, na mga palambing. Si Josh yun, ma'am, hindi ako. Talaga ba? Nakita ko yung pangalan mo. Hindi, pero may mga ganyan si Lord na paalala na, sige, may pinagdadaanan kang ganyan pero paalala ko sa'yo, anak pa rin kita at hindi kita pinababayaan. Ayan. So, eto ang lambing ko sa'yo. Hindi ka man kumakain na masarap in the past few days. Eto, may lambing ako sa'yo, mananalo ka sa raffle. Diba? Balik taya sa make-up mo. Sa make-up, sa damit. Diba? Kasi na-imagine ko, halimbawa, yun dun, alam mo, masarap yung plating, yung venue. Diego, may biplasan niya. Nakakaiyak, promise. Tingin ko, favorite ko yan. Yun dun sa buffet sa kainan, tingin ko nakikita mo na si Ogie and the Cockroach. Totoo. Nakakaiyak talaga. Kaya sabi ko talaga, ay nako, alam ko, sobrang sarap ng lasagna kasi itsura pa lang alam ko ng masarap. Oras natin, 12:39. Ako bang kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!